Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. Yun. So magandang araw guys, welcome back sa ating channel. So for today's video magtatambang tayo ng mga wild dove. Dumayo tayo dito sa lugar nila in San Roel sa kabilang barangay. So dito na tayo sa ginawa nating taguan. Yan, simple lang. Ito yung babantayan natin guys. Yan, yung kawad ng kuryente na yan. Yan, ganda. Bagong gapas yan guys. Yan. Paikot. Ganyan. Hello sa lahat ng mandirigma ng bukid. Ito po at ako'y muling nagbabalik. Tayo po ay muling maghahasik ng bangungot sa mga peste ng bukid. Damputin ang ating sandata at umpisahan ng paggagala papunta sa ipinangakong lupa para sa mga pesteng daga. Para naman sa ating mga kapwa, sana tayo ay maging responsable sa hilig natin bilang hunter. Kunin lang natin ang kailangan natin. Ilocano Gander ang iyong kasangga, mga magsasaka.